Hello, good morning po sa inyong lahat. This is John Kevin Paunel and nandito po tayo ngayon sa Xevera Bacolor, which we are going to tour around this beautiful house behind me, the Townhouse Model A. So ito pong ititignan po natin. This is ready for occupancy unit with a lot area of 71.5 square meters and more or less 90 square meters na floor area. So but before we proceed sa full details ng property na to, if you haven't subscribed yet, make sure you hit the subscribe button and press the notification bell para ma-update po kayo sa mga susunod na videos na aming i-upload. So without any further ado, let's tour around the house. So una po nating mapapansin is napakalawak po ng kanyang facade. So dito po sa ating harapan, ito po yung kanyang carport. This carport can accommodate 2 cars. So if you have 2 cars, don't worry about it po sapagkat meron na po siyang space. Then, makapapansin po natin, yung flooring po natin is naka-tiles na rin po siya. At the same time, meron na rin po nakakabit na wall brick cladding dito sa facade which gives wall accent pagdating dito sa bahay na to. So, itong unit na ito, by the way, is a townhouse model unit. So, ibig sabihin, pag townhouse po kasi, 2 to 3 story units na more than 2 units adjoining with each other. So, ibig sabihin, magkakadikit po sila. By the way, itong unit na to, mapapansin po natin, this is an end unit. Sa mga townhouse po kasi, or row house po, meron po yung mga magkakadikit. So, meron pong inner type, merong corner, at saka end unit. So, ito po ay isang end unit, at kung mapapansin po natin, in-extend na yung kanilang bahay. Kaya dito po, kaya mas lumawak yung kanyang floor area pagdating dito sa kanya pong space. Minaximize niya yung available space. And then, pagdating naman po sa roofing ng ating carport, polycarbonated roofing po yung naka-install. So, pag na-turn over po sa inyo ito, kung halimbawa gusto niyo pong ready for occupancy at nagustuhan niyo po itong bahay na to, pwede niyo naman palitan na rib type na klase ng roofing po. So, tingnan naman po natin yung kanilang window. Wala naman pong nagbago pagdating sa window. Ito po yung kanilang original size and design pagdating sa window. Sa loob po, meron na rin pong naka-install na grills for additional protection ng bahay. At the same time, so meron pong dalawang window po dito. Isa po dito for the living area at saka dito po sa bedroom na makikita po natin inside. And as you can see, elevated na rin po yung kanyang doorstep, which is good. So, pasok naman po tayo. So, pagdating po dito sa inside po ng bahay, by the way, pagdating sa pintuan, naka-screen door na rin po siya. Installed na rin po is a solid panel door. Tapos, pagdating sa ating flooring, naka-tiles na rin po. So, makikita nyo po dito sa ating right side, meron pong napakalaking sofa. So, pag meron po kayong family po na merong 5 members, don't worry, magkakasya po dito. Or if you have visitors, then meron na rin po tayo dito ng center table at saka malaking mirror po dito sa harapan ko po. Then, as we proceed, dito po sa dining area, since open concept po siya, ibig sabihin kita na po yung living area at saka yung saan yung setup nyo for dining area. So, ito pong round table na to is a 4-seater table. And then, pagdating po dito sa kanya pong wall is same na rin po ng front wall brick cladding sa harapan. So, dito po, ganun na rin po yung naka-install. So, nakadagdag po ng elegance pagdating po sa espasyo or sa overall interior ng bahay. Tapos, as we proceed, kasi yung talagang original turnover, dito po is the service area. So, medyo lumawak yung floor area po. Kasi po, minaximize yung available space. Meron na rin po mga display dito. At the same time, ito po sa aking right side, this is the toilet and bathroom. So, meron po siyang shower, the toilet, at saka yung pedestal sink. So, dito naman po tayo sa bandang main kitchen. So, before po tayo mag-proceed sa ating countertop, meron po ditong refrigerator po. So, this is a 2-door refrigerator. Then, as we proceed dito sa main kitchen niya, mapapansin niyo po, meron na po mga nakasetup po na attached cabinet. So, perfect po para paglalagyanan po ng inyong for pantry, mga kitchenwares. Ayan po siya. At the same time, naka-tiles na rin po yung kanyang kitchen countertop with a double stainless steel sink at saka faucet. Tapos, meron rin pong
gas range po dito. So this is a 2-burner gas range with an exhaust. Tapos ito po, this is just a wallpaper. So ito pong pader na to is concrete. Then meron pong in-installan na wallpaper. So ito po yung mga minaximize niyang available space. Sabi ko nga, end unit, napakalaki pa. Kung mapapansin niyo po, this is a single size. Actually, double size bed po ito. Pwede pa siya ng queen size bed. Tapos, dito po sa aking right side, meron ka pang approximately mga nasa 2 meters mahigit na space. Siguro, yung kanyang length, mga 2 meters. And then, yung kanyang width, mga nasa halos actually 2 meters. Then 3 meters yung width. So 2 by 3 meters yung kanyang space. At the same time, yung kanyang ceiling, floor to ceiling po, yung height, mga nasa 9 feet. Then dito po, meron na rin po cabinet. By the way, anything po na makikita po natin within this unit is kasama po sa turnover. Meron na rin po siya aircon doon. At the same time, yung pintuan na ginamit dito is a flush door. So, proceed naman po tayo pagdating dun sa upstairs. Makikita po natin dito sa kanya pong staircase, this is a solid wood stair treads at saka po yung kanyang stair handrails are solid wood as well. Pagdating po dito sa kanyang steps, dito po is concrete tapos solid wood. So proceed naman po tayo pagdating sa second floor. As we go up dito sa second floor, ang una ko po mapapansin po dito, yung kanya pong flooring pagdating sa second floor are installed solid wood planks. So, hindi po siya concrete slab. Pero matibay po ito. Actually, itong unit na to, it's like a decade na po. Pero, well-maintained at saka matibay pa rin po yung mga materials. So, dito po tayo sa bedroom number 1. So, this bedroom number 1, ang measurement nito sa approximately, it's like mga nasa 2.5 by 3 meters na dimension. Then ito po yung kanyang bed frame. This is a double size bed. Tapos meron pa siyang built-in cabinet po dito mga kaibigan. So ito pong ceiling niya, mga nasa 8 feet po yung kanyang height. Tapos dito po sa kanya pong pader, meron po siyang window type aircon. Then yung mga pinto na naka-install po dito are flush doors. So, ayun po, proceed naman po tayo doon sa bedroom number 2. Dito po sa bedroom number 2, so halos kapareho niya lang po yung dimension ng bedroom number 1. Mga nasa halos 2.5 by 3 meters. Then, meron na rin po siyang built-in cabinet po dito. Kaya, no worries about sa pagbili pa ho ng mga cabinets kasi dito may naka-install na po na built-in. At the same time, kasya pa ho dito yung double size bed. Tapos, meron na rin pong mga TV console dito. So, kung kayo po yung naghahanap po ng mga property na gusto nyo, lilipat na lang, fully furnished, tamang-tama po itong property na to. At ang advantage po ng Xevera Bacolor, malapit po tayo sa SM Telabastagan, Holy Angel University, Angeles University Foundation. Ganoon na rin po sa SM Pampanga, going to the NLEX, Mexico exit po. Malapit po itong area na to. Meron na rin po within the vicinity yung mga hospital at saka mga government offices. So basically, kung naghahanap po ng property na gitna po siya ng San Fernando and Angeles, tamang-tama itong ganitong klaseng project. So sana nagustuhan niyo po yung ating house tour for today. Recap ko lang po. So this one is a 71.5 square meters na lot area and more or less 90 square meters na floor area. Townhouse model unit dito po sa Xevera Bacolor. Extended na po yung kanyang available space. And lahat po ng mga nakita nating furnitures like appliances, aircon, TV consoles, included na po sila. Then, within the vicinity po, paglabas po natin ng entrance gate, meron po tayo makikita po na 7-Eleven, convenience store. At the same time, sabi ko nga po, yung mga nabanggit ko po na malapit po tayo sa schools. So, kung gusto nyo po ng project na easy access, at the same time, good for investment, this one is the best. So, kung gusto nyo pong malaman po ang price ng property na to, we will include it doon sa description box ng ating
YouTube video. So yun lamang po mga kaibigan, please contact us sa aming mga contact numbers na ipoprovide, at the same time yung aming Facebook account. So maraming salamat po sa inyong suporta. Thank you and God bless.